What's up mga kayang? For this video, alinarawat kami nagtitiro. Nagpaplano kay mga rigo kay may mga hangover kami kay tikang kami kagabihan sa Rayaw. And what to Trump? Ano pat atong ginuhulat? Tara na! Amo na nga nga di na PBI na nga nga ako nila tinawarihan doon na lang. 나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 자꾸 가슴이 시려서 나의 두 눈을 감으면 떠오르는 Now, umabot na po kami. Adi po kami yan ng barangay Lokilokon. At pasulod po iniya. Ang kaso nga lang, kaya di nakantati lang sa diri talaga nira gintatanggal nira. Kaya nahalikot itagyan pag-aagit motor. And ayaw na kita't pag-iinisip ito pasag dito. Yan na, magbabaybay na kita. Pakatot na iresinisaring nakariguan. At at the time, nag-iinaway kami ni Gerald kay Dere Gerald maaram ang agihan. Kay Hera Kuya Pimar, nag-iinibahan agihan. Taka Dere asya niya ginaagihan. Ibanas kan Pimar agihan. Hain na at lunari. Kaupilit pagkikinita at mga kalupihan. Very masigro, mahawan lang. And then, damo pat mga bunga. Ayun, kita. And for today's video, adi na po kita, babot na po kita hanira sinisering nakariguan. Ambot ko na nung kagaran ini. Nag-inera istorya ra diday, kaya tira ko ng mga chinilas, paprehuin mga crooks. Kaya nagkikinatatawa. Diri na matroks. Trucks ito crack. Good man. Diri na matroks crack sa matagan na. Oo, daw dyan. Tatak matang wala. And now, adi na kita yan ha, di ba? Papakita ko ano iyo kung ano kalinaw, kung gaano kaupay ini nakariguan, di ba? Social mga chikeps. And that time, nag-inistorya kami kung ano na mo nahihimo kagabi, kamusta na mga sarayaw, kaya iba daw. Upay la. And now, adi na po nangarigo na kami, nagpapahulas na kami hanamon mga hangover. And amo nga ni ato, si Jumar, sasakit ito na. And ay na nga, nagkikinalukso na kami da kay nagsasarabot na lahat kami ng mahuli. Kay bagot na ko no. Ha. At amo na nga nito guys, nag-decide na luwat kami manguli kay mabalhin ko no kaming karigong kay Camila. Yan nangangarigo nga to talaga warayhin mga kuyang kamag-auunit. Kaya ayun, di na kami na pinabutan. 나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 One, two, three. Way kulop na good, nag-decide na laluat kami na manguli ka na muli naman mga tao. Kaya ayun lang po, bye-bye!